It's time for DJ Raqi's Secret Files. Nakipagbalikan ako sa ex ko kahit na may asawa na ako. Hi DJ Raqi. It's me again. Kate. Nung naere yung story ko last week, pinakinggan ko lahat ng mga payo ng mga kabisyo. Lalong-lalo na yung payo mo. Sabi mo, kung may lakas ako ng loob na pumasok sa relasyon namin ni Ron, dapat may lakas din ako ng loob na kumalas. Ito ang aking secret file. Ay, sana ganun kadali lahat. Siguro sa naging relasyon namin ni Ron, mapapatawad ako ng asawa ko. Alam kong mahal na mahal ako ng asawa ko at kaya niyang tanggapin yung sa amin ni Ron. Pero hindi kasi yun eh. Hindi yun. Hindi pa yun yung pinakamalaki kong kasalanan sa kanya. May mas mabigat pa akong kasalanan. At alam yun ni Ron. And yun yung pinamba-blackmail niya sa akin. Okay, lulubos-lubusin ko na. Nasabi ko na rin naman yung tungkol sa amin ni Ron. So eto na. Hindi pa kami kasal ng asawa ko. Boyfriend ko pa lang siya noon. 5 years ago, nang makarelasyon ko, ang bayaw niya. Asawa ng kapatid ng asawa ko. Yes, asawa ng kapatid ng asawa ko. Yes, asawa ng sister-in-law ko. In short, bilas ko. Itago natin siya sa pangalang John. He was 38 years old that time, and I was 23 years old. He's working as an engineer sa isang ahensya ng gobyerno kung saan doon din nagtatrabaho ang asawa ko. He is 6 feet tall, matikas, maraming tattoo, malakas yung dating. Inamin niya sa akin na may gusto siya sa akin. Nilandi niya ako. Ako naman malandi, marupok. Pinatulan ko siya kahit na alam kong mali. Hindi ko rin alam kung bakit ganun yung ugali ko. Na kahit na alam kong mali, gusto ko pa ring subukan. Chat, kain sa labas, ganun lang ang naging setup namin. Then year 2016, nagpakasal kami ng asawa ko kahit ayokong magpakasal. Dahil yun yung gusto ng pamilya ko eh. Kasi nabuntis ako. Pero kahit kasal na ako, ay patuloy pa rin yung lihim naming relasyon. On and off. Until year 2019. Nag-move in kami ng asawa ko sa bago naming tirahan sa isang subdivision. Doon naging madalas nang magkita kami ni John kasi pinupuntahan niya ako kahit hindi ko siya pinapupunta. Kahit kagigising ko lang, kahit anong oras na may pagkakataon siya. Tatawag lang siya pag malapit na sa bahay namin. DJ Raqi, mahal ko si John. Kasi hindi kami tatagal ng 6 years sa patagong relasyon kung hindi ko siya mahal. Bakit ko ba siya mahal? Kasi sa kanya ko naramdaman yung kakaibang kilig. Sa kanya ko naramdaman yung saya. Kapag kasama ko siya, iba yung saya. Na kahit na alam kong bawal, na-excite ako sa thrill na dala ng lihim naming relasyon. Nung nag-away kami ni John,
Dun ko in-entertain yung mga chat ni Ron. Kaya ako na-open up kay Ron yung relasyon namin dyan. Kasi sa loob ng 6 na taon, ang bigat lang dalhin sa dibdib. Ang hirap ng walang masabihan. Akala ko naman ikikip niya yun kasi nag-promise siya. Hindi pala. Si Ron din ang naging dahilan para iwanan ko na ng tuluyan si John. Sinabi ko na lang kay John na pasensya ka na. Kailangan na kitang i-block sa Facebook at sa buhay ko. Ayoko na. Salamat sa lahat. Alam kong hindi siya naniwala. Kahit pumupunta siya sa bahay, hindi ako lumalabas. Hanggang sa nag-text siya na sa huling pagkakataon, sumilip ka lang at aalis na ako. Lumabas ako at tumangulang ako sa kanya na para bang ibig sabihin, sige. Then our relationship ended. Sana kagaya nung naging pagtatapos namin ni John. Maging ganun din, kadali para kay Ron. Pero hindi eh. Sinabi ko kay Ron na, gwapo ka naman. Bakit ako? Mas marami pang better na makikilala ka. Yung walang pamilya. Hanggang playtime lang ako. Dapat di mo ako sineryoso. But he answered, ako yung magiging karma mo kapag ginago mo ko. Hindi mo magugustuhan yung mga gagawin ko kapag sinuway mo ko. Hindi ako natatakot makulong. Mahal na mahal kita. At ayoko nang mawala ka ulit. DJ Raqi, ako yung gumawa ng gulo sa buhay ko. Tama ka. Bunga ng poor decision ko kaya nangyayari sa akin to. Deserve ko lahat ng masasakit na salita. Malandi ako, makate, pero duwag ako. Hindi ko kayang harapin ang consequences ng mga nagawa ko. Natatakot ako. Naiiyak sa mga pwedeng mangyari pa sa susunod. Muli, ako si Kate. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.